Hi guys! Ngayong gabi, samahan niyo ako mamasyal sa bagong pasyalan dito sa Daraga, Albay. Tara! At kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at pinutin ang notification bell para sa update ng latest videos na i-upload ko. Guys, andito tayo ngayon sa Daraga Park. So makikita natin guys, talagang sobrang ganda yung atraso dito. So pati mga puno, binalo talaga nila ng Christmas lights yan. Sobrang ganda at ilaw talaga. So lahat ng pupunta dito talagang perfect for picture, selfie na yan. So, yung open, I think open ito guys hanggang madaling araw, hanggat medyo madilim yung kalangitan at pwedeng pailawan yung Christmas lights. Open po siya guys, kaya pwede pong makahabol yung mga galing sa trabaho, dahil yung mga late na po na lumabas ng kanilang office. Pwede po kayo ditong sumaglit at tumambay muna, makapag-relax or kasama yung inyong mga ka-date. Ayan. So, perfect po talaga dito guys. At isama din yung inyong family, yung mga kids. Again, open na po yung pasyalan dito sa Daraga. At makikita nyo naman guys, talagang
mag-enjoy dito for sure yung mga kids na kasama nyo. So, ayan. Pati yung ano, yung lalo na yung malaking Christmas balls, madami yung nagpapapicture dyan kasi pwede kayong pumasok sa loob. So, ayan. So, yung mga hindi pa po pumupunta dito, pasyal na po kayo dito sa Daraga Albay. Maraming salamat sa pagsama sa akin ngayong gabi dito sa pamasyal sa Daraga Albay. At sa mga gusto pong pumunta dito sa pasyalan ngayong Pasko, ito po ay open sa lahat ng mga gusto pumunta. So wala po itong bayad guys. So mag-i-enjoy po talaga ang buong pamilya, ang inyong mga kaibigan o ang inyong loved ones. Kaya punta na po kayo dito at i-enjoy ang bagong pasyalan na makikita dito sa sentro ng Daraga. Dito naman po yan sa Daraga Park. So again guys, maraming salamat. At kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag kalimutan mag-subscribe at pinutin ang notification bell para ma-update kayo ng mga latest videos na i-upload ko. Hanggang sa muli guys, paalam, bye!